Unboxing tayo. LCD. Silicone sealant. Multi-purpose adhesive. Ito yung pang seal ng cellphone. Mamaya assemble natin. May kasamang tools, oh. May mga screws pa. Naka-styrofoam, oh. So, safe na safe yung package. Tingnan natin kung may laman to. 3,000 plus. Tadang! Loh, sarap ka po? LCD para sa Note 10. Xiaomi Note 10. For Lenovo P70. Look. Lenovo P70. Unahin natin install to Lenovo. Ang Xiaomi, manghiram pa tayo ng something hot air or blower para palambot natin yung yung glue para madaling baklasin. This is 2,000 plus. Later na to. Unahin natin ang Lenovo. Gawa tayo ng ibang video para sa Xiaomi Note 10 LCD Replacement. Gumagana pa siya, guys, oh. Pero yung ibang like laters, hindi mo na like ganyan, no. Nakiklik mo iba-iba, hindi. Binagsak ito ng anak ko galing sa 5th floor papuntang 3rd floor. Isa to sa mga problema niya. Nag-fail yung power button niya. Let the sun shine. Na, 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 na. Binta natin to pag naayos na. Bili natin ng bigas.
stage ni Londra. 62 years na. Kanang sa aking channel. Malanglag ko ka ng mga ulang. Kanang mga kuwan. Kanang throwback videos. Wala, hindi mo naman. Hindi ko Adik siguro na. Ano face recognition? Wala eh. Wala pa na yung ano yun, wala pa na yung face of what thumbs up. Kaya? Okay na? Yung sa'yo, isa pa, one? Ako din ako game.
Ay! Mama lang mag-touch. Kausap. Binagsak. Si Trinity Girls.